Anong pangalan nito, kuya? Okay nga. Apo Power Bond. So, yun. Kailangan natin. Okay. So, buksan. Ano? Avoid excessive, dakol na pagkaag. Okay. The installation area must be clean, smooth, and free from dirt, wax, paint, oil, rising moisture, loose materials, and other foreign materials which may hinder satisfactory bonding. Okay. Allow the adhesive on the floor to reach a tacky state, then press the floor covering firmly. Then, pagkatapos nating may applyan, pag medyo natuyod, daan dyan para sa vinyl installation. So, ito yung hagdan, nililinis ng kuya. Siya nga pala, bago makalimutan, subscribe na! Huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka. At mga pintura na nandyan sa simento nakadikit hanggang doon sa taas. So yung ibabaw, kung mapapansin ninyo, yan po ay purong simento. Rough siya, hindi siya makinis. So kailangan natin, instead na gumamit tayo ng tiles, ngayon ang gagamitin natin ay vinyl. Narito ang vinyl. Sa inyo. Yan guys, ang vinyl na binili ko sa Wilcon. Yan. So ito, isang box nito, 45 pieces ang laman. So kapag buksan natin yan dito, attack natin dyan. So ito. Ganyan gaya ang itsura ng aking biniling vinyl. So, yan. Malinis na yung hagdan, napunasan na ng basa. Basahan, nawalisan na, natanggal na yung mga alikabok. Ngayon, ay susukat natin yung vinyl ng ganito. Hawakan mo, kuya. Kuya. Ito ang aking panday ngayon. Wow! Mukhang madilim. Yan. Okay na ba dyan? Okay mga. So, yan. So, ilang binilang kailangan dyan, kuya? So, ganyan. Maybe 3. Sige. So, try lang muna namin. Yan. Kailangan nating matalim na cutter. Para dyan. Ayan. So, kailangan dyan ng tatlo. Pero bago natin yan i-fix dyan, ikakat muna ba natin yan or kailangan natin na ano? Yan. Ikakat muna namin yan. Tapos, Sobra ning saro. sobra. Yan. Ikakat na lang natin yan. So, ganyan lang guys ang pag-install. Pero bago yan i-install, kailangan muna natin yung binili kong water-based na anong pangalan nito, kuya? Okay nga. Apo Power Bond. So, yun. Kailangan natin. Okay. So, buksan na natin yan. I-apply muna natin yan bago natin ilalagay ito. Pero bago nyan ilagay, kailangan muna ay naka-cut. Yan, para ididikit na lang natin ng madalian. So, ano ang sabi dyan? Ano ang direksyon ng pagkabit? Kailangan bang patuyuin muna? Parang gagamitin natin pintura. Ilang stairs ito, paakyat dito sa amin. So, sa second floor. Yan. Medyo madilim lang. One side application only. Apply on the subfloor. Apply on the subfloor. Avoid excessive application of during and satisfaction bonding. Ano daw? Avoid ano? Avoid excessive. Dakol na pagkaag. Okay. Tapos, avoid
excessive. is ready to use. Tapos ano pa? The installation area must be clean, smooth, and free from dirt, wax, paint, oil, rising moisture, loose materials, and other foreign materials which may hinder satisfactory bonding. Okay, done. Porous surfaces and boards should be primed using an appropriate primer and allowed to dry. Okay. Spread Apo-powered bond acrylic adhesive evenly in the floor surface with a spreader in long sweeping motion. Okay. Allow the adhesive on the floor to reach a tacky state, then press the floor covering firmly. Okay. A tacky state is usually reached in 15 to 30 minutes. 15 to 30 minutes, ipapadry Weather muna. condition and prosperity. Well, after application of the adhesive, depending on the weather condition and porosity of the surface, Okay. to ensure good overall contact between the floor covering and the adhesive, the installed area may be pressed with a suitable roller or other suitable means. Do not allow heavy traffic for 24 hours. Okay. So, yon. So, patutuyuin muna natin pagkatapos nating may applyan. Pag medyo natuyo na, saka natin ididikit yung ating Carol! Daan dyan, video tayo. Ididikit natin yung ano. Asan na yan? Yan. So, yon. Nagsumod pa So, ako. ito ang bibilhin natin para dyan. Okay, let's start now. So, another. Ayan, tapos na kami dyan. Tapos ito pa. Tapos tuyo, Noy. Ay, ano na kayang paglinis? Naririnig na ang boses ko dito. Okay na. Tuyo naman, Noy. Kurasan mo yan, ha? Ano, kahit sabi ko, ikaag mo na. Matagas pa nga ni yan, patigalat mo. Di mo na yan makakaag din sa iraron na yan. Di mo na ilito na yan doon sa bae. Daddy, ikaag mo na nga ni. Matagas yan. Pag nagtagas yan, dapat kaag na lang dapat. Di mo na kailangang i-slide. Kaya dapat ikaag mo na. Di ba sabi doon, dapat 15 minutes. Siguro ko na yung ulitin. Or maybe, kasi para pantay-pantay. Paano maraman kung ano Ang problema nito, paano pag-akit ko mamaya? Sisimula ako dyan. Kung uubusin ko itong gabi nito nga. So, ano na natin? So, kailangan lang guys, para dumikit siya,
Kailangan lang natin, wala kasi kaming rubber na hammer eh. So kailangan may chinelas. Hindi lang ang chinelas ay pampukpok na ipis ha. Meron itong use. Use din dito. So meron kang hammer, tapos may chinelas ka. So pwede mo na siya piliin o mailakap yung vinyl na ikinabit mo sa pamamagitan ng chinelas at hammer. So mag-isip na lang kayo, ay tuloy-tuloy pa kayo. O kaya magpatuloy na yan. Okay, quiz! Ikaw po sa sunod. Baba na Shobay, kung maliligo ka habang di pa ako naglalagay ng pandikit. Stop it. Excuse me muna. Isiyo mo ko. Ang gutan. Wow! Ikaw naglalakaw dyan, miss. Wow! Bumaba ka na makarol. Sige na. Dahil makarol. Bawal pa dayo. Dahil nagbukas si Ate Sobe. Ay, hindi makaramdam. And guys, tapos na ang hagdanan. Ganda! Guys, here is the finished product of our collaborative efforts with my whole family. So, yan. Ganda, di ba? So, paakyat na tayo. Yan, dito. Mula dito sa taas. Mababa tayo. Ganda. Diba? Ang sarap bumaba sa napakagandang stage. Wow! So, yan. Okay. So, this is my favorite spot now.